Mabuhay mga Jays! It's me again, Inday, and welcome back to my channel, Inday TV. So for today's video, ay i-share ko sa inyo ang ilang some ways sounds polite in Arabic. Dito sa Arabian country, meron din silang mga ginagamit na salitang paggalang. Gaya ng mga salitang please, favor, or excuse me, ito ang mga salita na pag-uusapan natin. Bago ko simulan ang aking tutorial video, be sure na makapag-subscribe ka and click mo na rin yung bell button para updated ka or notify ka sa aking susunod na tutorial Arabic video. So without further ado, let's begin! Disclaimer, ang video na i-share ko sa inyo ay based lamang sa aking natutunan sa loob ng ilang taong pagtatrabaho ko dito sa Saudi Arabia. Hindi po ako dalubhasa sa pagsalita ng Arabic at hindi rin ako Arabic teacher. Ang salitang min fadlika or please or pakiusap, inilalagay nila sa simula or sa last ng sentence. For example ng min fadlika, atini mufta min fadlika. Atini mufta min fadlika. Or min fadlika atini mufta, sabihin nito is give me the key please, or the key please give me. And next word is law samahat. Law samahat. So na-share ko na ito doon sa ibang Arabic words tutorial ko, and siguro may idea na kayo sa salitang law samahat. So law samahat, excuse me. Excuse me. So for example is law samahat atini mufta, at pwede natin itong dagdagan ng law samahat atini mufta min fadlika, or min fadlika atini mufta law samahat. Salitang min fadlika and law samahat is pwede nyong pagsamahin lang sa isang sentence. Ang law samahat sa kanila is pwede rin na humihingi ka ng permission na gawin mo yung isang bagay or nagpapaalam ka sa kanila. Kaya excuse me or law samahat. Same lang din sa atin. May gusto tayo sa kanilang gamit, pwede tayo magsabi or humingi ng permission. So excuse me, pwede ko ba itong gamitin? So ganun yun ang way nila pa nagsasabi sila ng paggalang or nag-show sila ng paggalang sa isang tao. And next word is mumkin. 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 So, ibig sabihin nito is also a favor. I-clear ko lang po na ang isi-share ko sa inyo is sounds words na polite or way nila kung paano sila gumalang. Pero ang mga ibig sabihin po nun is iisa lang. Lita lang nila is iba, and paano nila to binabanggit or ginagamit sentence. Ito po ay modern and standard word na ginagamit nila for everyday. For example ng mumkin is mumkin kasat by law samahat. Nandun, pumapasok pa rin doon yung law samahat. So, ibig sabihin nun is excuse me, please give me a cup of water. Mumkin kasat may law samahat. And next is rejaan. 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 Sa rejaan is para ka ding nakikiusap or gusto mong kunin ng atensyon ng isang tao. For example is gusto mong kumuha ng bill or receipt ng inyong kinain sa restaurant. So, pwede mong sabihin sa kanya, Rizaan al-hasab law samahat. So, please, can I have the bill? Pwede ko bang makuha yung receipt, please? Yung pagdawi nila kung paano sila mag-show ng politeness. Another example is, Rizaan, atini kasat may mumkin. So, ando naman pumasok yung mumkin. Rizaan, atinit kasat may mumkin. And next polite word is estas. Estas is meaning or is sir or mister. Pag hindi nila kilala ang isang tao, ang tinatawag nila is sir or mister. So, ginagamit din natin to sa Pinas.
isa rin ito sa way natin kung paano gumalang sa isang tao, professional man or not professional. For example is, "Shu es makiaustas." "Shu es makiaustas." So, ibig sabihin nito is, "What is your name, sir?" So, diba, parang ang pangit naman kung tatanungin lang natin na sa isang tao or sa isang profession na, "Anong pangalan mo?" or "What is your name?" Parang ganun. So, para i-show natin yung politeness sa kanila bilang isang professional or kahit hindi tayo professional, so, kailangan na igalang natin sila the way kung paano sila tawagin. So, "Shu is makstas" or "What is your name, sir?" Another words is ak or ako. Pag sabing ak is brother or ako is kapatid ko. So, or brother is ginagamit natin kahit kaninong tao na mas nakakatanda sa atin. So, example is, "Ya akhi, mumkin ta'al sa'adni." Ibig sabihin nun is, "Brother, please help me." "Ya akhi, mumkin sa'adni." So, yun. "Excuse me, brother, please, can you help me?" "Excuse me, brother, can you help me?" And next is sister. So, ang sisters, ginagamit din natin sa makakatanda sa atin. So, it's the same. Ginagamit din natin ito sa Pinas and sa kanila, ganun din. Ginagamit din nila ito sa mga nakakatanda or kahit minsan, kahit hindi nakakatanda sa kanila, basta ginagamit nila lagi ito na words pag gusto nilang makapag-usap. Sabihin ko sa inyo, dito po ay bihira nakikipag-usap ang isang lalaki sa isang babae. Example is, "Okhti, okhti, okhti." Akhwat. Pag sinabi akhwat, marami. Magkakapatid na babae. Pag sinabing okhti, kapatid mong babae. Pag sinabing sister lang. So, ate. So, "Ya okhti, ta'ali sa'adi." Pag sinabing "Ya okhti, ta'ali sa'adi," sister, halika tulungan mo ako, or "Ya okhti, mumkin sa'adin." So, "Ya okhti, mumkin sa'adini." So, ate, pwede mo ba akong tulungan, or "Sister, can you help me?" So, ganon. So, that's all the some ways of modern standard dialect na madalas o kadalasan nilang ginagamit para ipakita ang kanilang sign of politeness. Maintindihan din natin ang salitang ito at lagi nating magagamitin and isi-show sa kanila, they will respect you. If you respect them, they will respect you back. Sabi nga, if you respect other the way you talk, they will respect you as much. So, muli, ako nga pala si Inday Ana, and don't forget to like, share, and subscribe to this video. And palagi nating tandaan, maging matigas, maniwala, at magtiwala para ang isip po ay laging payapa. Maasalamat! Thank you for watching, guys! Maasalamat! God bless, alam ako! See you to my next video, and bye!